Ayan, si kulit to. Yung kasi kulit. Ano? Tu! Tu! Laki na niya eh. Laki na. Ang kulit. Aduh mama, ada cewek baju hitam bikin saya terpenal. Ya dia pun senyuman bikin hati tergoda. Mau tanya-tanya dia siapa yang Good morning guys. Yan. Ang gandang umaga. Aray. Yung pinagkainan ko nun pa. Pagod na sa trabaho. Good morning. Yan po yung buhay OFW. Nagkalat tingnan nyo ang kalat pinagdalamitan ko kagabi. Wala na, nakatulog na, kaya dyan na lang nailagay. Niligpitan naman ng asawa ko. Ayan, ang kahangiran, tingnan nyo. Ayan, mga damitan, nakahanger na naman. Good morning. Ganito lang ang buhay ng OFW. Shout out Ma'am Lara Gasi. Na-prank si Ma'am Lara Gasi. Good morning sa inyong lahat. Sa ating mga kaibigan dyan, good morning. Yan. Ay, pabangon na tayo. Aray. Masakit yung mga katawan sa ano. May edad ka na. Guys, good morning. Daily routine. Ayan. Ay, nagkikita. Natin. Yan ang aking mga ipapabaksa. Dami. Dami ko nakasabit. Ses, maronis ganun talaga pagka mga lalaki. Hindi, kasi ginaway ko dyan para ready na ba pagka gagamitin. Kasi walang plancha. So yan, ganito lang ang buhay ng OFW. Bangon na naman, trabaho na naman. Mga nakasabit. Good morning. Kaya ang almusal natin. Almusal lang ako dito. Ito. Init ko. Chocolate. Laki. Almusal tayo. Yung palaman ko po. Chocolate. Salata. Sinatay tayo. Guys. Almusal. Kape. Kape na tayo. Kape.
natin yung tinapay. Almusal, almusal. Good morning, everyone. Ayan na si Kulit to. Ating naso. Lang. Ano tayo? Dala natin ito. Kulit. Kulit. Tabang mo. Kulit. Kulit. Ayun, madilim pa. Ayan. Almusal, almusal. Almusal, mandong. Aron, aron. Tas? Sayo ka pa ng mata? Sayo ka pa? Good morning, good morning. Yan. Palaman na natin. Ilagay natin. Napipili ka ang balong ang tubita. Kita mo. Atoy, nagadubo ka, Doy? Nagadubo ka? Ha? Kanino yan? Ha? Kay Robin ba yan? Ha? Oo. Uy. Bida. Crispy. Yan. Parang natin. Kulit. Ang sukulit, ang sukulit. Agoy. Kaon ng sukulit, si Inday. Kaon ng sukulit, si Inday. Ang tayong Inday sukulit. Nakalamig. Kalamig sa iyang bibingka. Kasi sa pusa, bibingka. Kalamig sa iyang bibingka. Kumot o maligo. Yan guys, so pinapalaman natin. Pwede kalamig. Yan. Kaya tinisan natin ka dito. Lubang tanin niya. Let's go! So, ilalagay natin siya sa oven. Sa oven. Tapos siyang iinitin lang. Mga mabilis lang. Yan. Walang kasimple. Yan, takpan natin.
Antayin na lang natin mamaya. Mamaya. Itang ko muna to si Kulit. Kulit. Ano na Kulit? Bakit ka nalalang pa si Kulit? Ha? Laki-laki na dito. Ganyan to. Ganyan laki. Kalaki na dyan. Ano yung laruan mo? Grabe siya makaabita. Lakas niya. Dalayo mo na yan. No? Bahay. Nakabot niya ako. So ito. Ano ba tayo naman pala? Baso yung kape natin. Kape. Ano ba yung kape? Timpla tayo ng kape. Siparis natin doon sa ating pinainit na chocolate. Brave chocolate. Kulit mo, kulit. Eh? Yun, nag-init na. Simple lang ang buhay. Wow! Dito muna. Hoot! Ito na. Yun. Paano na natin siya? Minit ka to. Minit ka. Uy, minit ka. Minit ka. Minit ka. Minit mo pang tao ba? Go! Yun. Solve na to. Yun na. Salmusal natin. Yun. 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 Sarap. Uy, kape-kape! Kape ka lang. Uy! Wala. Kape kalame. Kape kalame. Kape. Lang. Yun. Kainan na. Init. Mamaya. Sarap. Tayo magpururot nito. Agoy. Hindi ako isang ganun ako. Sa linggo. Oh. Sarap. Kape. Sandwich with chocolate. Sarap kisah ya. Mahal. Kata-kata tawag. Kurang sarap. Sarap.
Sarap. Mainit pa. Sarap kay Reggie. Kay Sunny Abrasaldo. Kay Noel Alcantara. Yan yung mga tumulong sa akin nung nag-start pa ako. Mama mag-bike-bike kami. Ikot. Pumuti-puti na ngayon. Hanggang guys. Ito ko lang buhay sa OFW. Ba? Sinom ng kape. Congrats kay Siren. Monetize ka na. Generic. Yung mga bagong monetize. Bye. Generic. May Ampere. Salat na yun. Sipag talaga rin. Hanggang na magsipag. Last na. OFW ka, ganito lang gagawin mo. Gising, almusal, ligo. Pag wala kang gawin, wala, manood lang ng Facebook. Kaya may YouTube na kayo. Ang gawin nyo, mag-YouTube na lang kayo, may kita pa kayo. Taga lang. Ganito lang, simpleng buhay. Pero mahirap lang. Wala ka sa Pilipinas. Tahimik ang lugar. Aroy! Makakulo yung tiyan ko. Biskat. Makakulo yung tiyan ko sa maraming nilagay ng chocolate. Sarap na yung para sa kape. Kape na ako, birdie. You are my birdie. Ambay? Rigi. Ano yung hindi ba mo nakapasok kasi magkano yung pa-opera. Particular. Pastilan. Isang talibong manakuan. Lubot. Kumulo. Ba't kasi? Nakulo. Uy. Ang tuyo ka akong siyang. Sarap. Tatlong kilo. Wala. Perfect. Damit to sa live streaming to kapon. Hindi. Pagalayo ko lang. Pagbalik ko sa trabaho, yung pa rin sinusot ko para tipid sa sabon. Meron pag sabon. Uy! Pastilan. Murad, tawagon ta sa kwan. Pastilan. Bangko! Punta! Punta! Talibang kan.